Ihulugan din natin yung mamaya. Pag nilagay natin yung railing. Okay. Ano? Kalinga ng... So yun, mawara ko na nakabuhos na tayo dito ng poste yun. Tapos yun, nakapag ano na, kapag buhos na yan, kinalas na. Tapos yung nakaraan dito, yung binuhusan natin, yan, mga poste na yan, nakabuhos. Kahapon, ito na yung binuhusan. Yan yung binuhusan kahapon. Bali dito sa ano, nung nakarang pinakita ko sa inyo, nakakabit tayo ng 4 na poste. Ngayon naman, nakakabit na ng 4 na poste rin, may mga buhos na, ayun. So ayun. So ayun pa. Tapos bali doon sa dulo. Tapos dito, nagbuhos na rin kahapon dyan, yan, binuhusan na. Yan, nakabuhos na dyan. Tapos dito, nagbuhos na rin kahapon, sinabay na itong binuhusan. Yan, kahapon din yan. Sari-sariwa pa. Ngayon, yung binuhusan ngayon dito, kasi ayun yung ginagamit nilang mixer, nagbuhos na rin dahil break time ngayon eh. Dito, yung binuhusan nila, ayan, kabubuhos pa lang nila ngayon yan. Ngayon, susunod naman nilang lalagyan ng poste, tsaka paralya ito. Pero, di pa ngayon malalagyan dahil wala pa, hinihintay pa yung border. Yung panlagay natin ng mga bato, dyan nilalagay, tapos dito. Pero malinis na yan. Bali dito, nung nakarang araw, nakita ko sa inyo yung pagporma dito. Tapos ngayon, nabuhusan na. Ito na yung itsura nya. Yan. Ayan na yung itsura. Nabuhusan na natin yan. Yung poste. Tapos yan. Yan. Akit tayo dito. Ayan yung itsura nya. Nakabuhos tayo dyan. Ito na yung retaining wall. Yan. Yan na yun. Sa hindi po nakakaalam kung ano po yung ibig sabihin ng retaining wall, ulitin ko po. Ito pong ginawang retaining wall na yan ay yan po yung kumbaga banggaan ng buhangin kasi nga mas pataas doon na lugar. Tapos ipapantayin to. Bali ito yung magiging level ng flooring. Ito. Napansin nyo parang underground siya dahil malalim. Pero po ito po yung magiging pantay niyan ng flooring hanggang doon sa dulo, pataas. Yan. Kaya po kung napapansin nyo ito yung bakal. Ito yung ating beam. Bali nakalabas siya ng konti. Konti lang naman yung nilabas natin. Yan, nakalabas siya ng konti. Yan. Bakit nakalabas yan? Dahil ano po, bali po magbubuhos pa tayo dito ng flooring. Ngayon, galing po dito, angat po tayo ng 5 inches. Kaya po, balak po niyan, kaya po ginanyan yan dahil ipapakapit pa natin dito yung ating flooring. So, para nakaangat siya, para kapit nakapit yung flooring, para may chance na di bumiak yung flooring pang magkaroon naman ng ano, ng uga, para nakakapit din siya dito sa natin. Sa beam. Kasi lalagyan dito rin natin ilalagay yung ano niya, mga bakal na naka ano, latag diyan. Yan, binakbak na yan. Tapos dito, yan. Nagkaroon na rin diyan. Dito di pa dito nalagyan ng forma. Bali pupormahan po namin to. Ngayon lang siguro baka mapormahan namin dahil yun kahapon na pormahan na. Yung sa dulo na yun pinurma na. Tapos to ngayon pinapormahan pa lang ng aking kasama. Yan, nailatag pa lang niya yung railing. Yan, napopormahan pa lang. Tapos dito naman ito yung gagawin natin dito. Dito tayo gagawa. Naglagay na ako ng ano dito ng naglagay na tayo dito ng kung tinatawag sapatos. Ayan, naglagay na tayo ng sapatos dyan. Ayan, bali ipapatong natin dyan yung ating forma. Ayan, dito bali ipapatong natin dito yung ating forma. Nakapatong to dito sa ano na yan, sa column na yan. Yan yung ating magiging sapatos.
gumawa kami ng forma, ito ginagawa namin, forma. Yan. Tapos, yung mga iba natin mga kasama, yan na. Magbubuhos naman sila. Bali dyan, papalain natin lang dyan yung railing natin. Dyan. Tapos dito magpuporma natin tayo dyan. Pag nilagay natin tong ating forma dito. Tapos dito, magpuporma na rin tayo. Pag ganoon. Yan. Ito na yung nilagay nila. Yung mga ko na magpuporma tayo dito para tapos na to. Kuha naman natin ito ng sukat para pakain natin sa ano. Sa ano? Sa ano? Sa mugin. So, yan. Kulang pa sa yan ano. Ay, hindi pa dilibo ni. Ayan. Ito na mga kuragon. Ito natin yung gitna tapos nagaling tayo ng kasi yung laki nung ating gagawin na 30 by 45. Kaya ito yung pinakaluwang niya. May nakalawan siyang dos para takipan lang. Kung lalaki ka lang, sinapok na kita. Medyo nagkaroon ng kunting halat, hindi talaga. Kaya habulin, hindi ka magkaya. Habain yung sarulin. Ini, ipatay naman. Okay. Ito yung tirahin. Oo. Kasi malantayin. Ayun. Nagkaroon ng dos. Korte, dos. Kaya laging. Korte. Hilingin. Hindi pantahin. Hindi magputulin ito. Hindi. Ako yun na. Kaya. Kaya ba ang St. Peter Academy? Ayo. So yun na mga kuragon, nakalagay na kami ng ano, sakit na lang yung kurang. Sakit na lang tayo. Yung hulogin. Nagatubangan na kita sa cellphone. Itong tansiin, yung nung inulugan namin para yung pantayin, kuha namin.
Sakit na natin ito dito para maging forma na. Okay. Tapusin. Balik. Tara, nilaglabat mo sa atin. Pag pagsigatin. May kung pag-binunutin. Yan lang. Para pag binunutin, dabutin. Tibutin. Balikin. Ano nga muna ito ba? Wait lang. Wait. Ha? Okay. Bukan. Bakit muna? Okay. Okay kayo. Dukan, you can clap in the classroom. Dabutin. Itong bakalin pinaliit para mataway. Sabi ko sa'yo, bakit ko sa'yo? Okay, natulog na ako nito, 10:30. Tulog na kita nga ito, 10:30. So ito naman, Koragon. Bali maghuhulog na. Liwanan ng liwanan. Maghuhulog lang tayo kasi ayun doon yung tansi niya. Ayun. Sa taas. Ito yung tansi. Tapos ayun. Uhulugan natin yan para ito kunin natin kung nakapantay ito. Tapos sa kabila, hindi ito. Ayun natin, hulugan din natin yun mamaya. Pag nilagay natin yung railing. Okay. Ano? Kalinga ng Pambira. Yan. So ito sa mubra. Kaya puputulin ito sa mubra eh. Para pagpantay nitong forma dito ng runner, pantay dito sa lipilasyon. Yan. Lagarin namin, tabuhin. Taunin no. May-ari ng cellphone, dati didiskarte pa sana ang cellphone, nagdidiskartehin na. Okay, yun nga. Par, mahirap yan. Kung nandun ko na sa inyo. Oo nga yun. Anong gusto mo na? Anong Okay. gusto mo na? Huli ka ba mo? Alon. Ikot, may tulak. Dito man lang. Hindi kayo. Anong gusto mo? Record, ang nangyayari doon. Ito, lalayon din eh. Parukan. Balik dito. Yung kami nga Medyo tagilid yung poste. Inaayos yung baloktot. Oo. Kasi yung tansi, Yung talsi kasi baloktot. baloktot. balaktutin. Balaktutin yung Baloktotin. Ito, tukurin. Sorry. Okay. Ihin. Ha? Ihin. Ano, binili niyo to?
tubig, kinakaya mo yan. Talaga kasi tawagin, alas 9, alas 10, tawag ka. Talaga tawag, tawagin. So ayan na mga kuragon, nakapaha na. Ngayon maglalagay tayo ng railing. Doon yung sinusukat niya. Pupunta doon. Ayan, magre-railing tayo dyan. Sinusukat. Dalawang gamitan sa ng plywood, durog. Dapat nga pinulik na para matagal-tagal, no? Ayaw eh, kasi magastusin daw eh. Hindi nila alam, mas Mas- magastusin ko, hindi ulitin eh. Mas tipid yun eh. Hindi nila alam, doble gastos nito. Eh, pinulit, makarating sa itaasin. Babahin pala. Dito babahin pala, tunaw na. Tunaw na, second floor, bili na naman. Malaking Magastusin dito. Yun ang gustuhin eh. Sige na, payag na ako. Gustuhin nila eh. Pagsumbong. Nakita niyo? Ang init-init dito. Yung Mga Ano? ano? Pag-iulit ka.
Replay. Yan. So ito na mga Koragon, yung ating ginawang railing ng biga. Yan. Kinakasana namin tong maliit. Yan yung lugtungan. So papantayin pa natin yan. Kasi may luwang tayo dito ng konti. Lagyan na natin ng ng kulangot para maging okay. Yan. Okay kayo. Ayan. Yan, okay na daw. So mamaya pag na pako na yan, Mamaya. pakakain, dito yung gagawin natin. Maglagay tayo dito ng tulad dito, yung tinatawag natin paha o sinturon dito. Maglagay tayo dyan, paikot. Tapos puporma natin ito ng siding. Tapos pagkatapos na natin yan, dito naman tayo. Ito, papunta dun. Dulo na yun, yun naman puporma natin mamaya pero bago yan, kakain muna tayo para malakas yung ating ating resistensya pag nakakain. So andyan, natapos niya na yung isa, yung ginawa niya. Yan, nakatapos na dyan. Tapos lilipat na rin siya sa isa. Baka dyan siguro lilipat siya para magtungan na rin yung wala pang wala pang forma yan, para maging makakonect na yun doon sa dulo. Pati doon lalagyan na rin yun para mabuhusan na. Saka yung nagbabakpak na yun, dyan lang yan kasi tatanggal lang sila ng ng mga pinormahan. So kakain muna kami kasi alas 12 na. Yan, tara. Kain muna tayo. So naghugas na ng plato para kumain. Yan. Tama. Para Wala kami katulong. wala kaming katulong. Yan yung aming sinaing. Tapos yung ulam, yan. Anong tawag yan? Anong tawag? Shongkaka. Shongkaka. Oh, special food ng Tokyo. Tokyo. Shongkaka. Kaya muna kami. So nalobat mga Koragon itong ating cellphone na ginagamit. Hindi ko sa inyo naipakita yung gaganapan na dito kanina dahil pictures ko na muna. Ngayon ipakita ko lang sa inyo ngayon yung natapos ko, natapos na ngayon dito sa aming ginagawa. So balik kanina mga Koragon, ito yung ginagawa natin kanina. Yan, natapos na. Nagkaroon na tayo ng forma dyan. Tapos yung dito okay na, nagkaroon na siya ng forma. Pati dyan yung dito rin, yung kanina tinuro ko sa inyo, yan na forma na. Iniisa-isa sa kamay. Ayan na forma na. Yung natira na lang yung sa dulo kasi ginagawan pa ni master ng ng si Rojo. Ang ginagawa pa niya. Yung dito naman, ito pa lang yung nagawa. Yan. Bali nakalibil na siya. Ipapatong lang natin yung ating ginagawang railing. Yan. Ginagawa pa kasi kaya di pa naipatong. Bali for 26 na, mag-out na naman kami dahil ang out namin dito 4:30. Kaya may 4 minutes na lang tayong hinintay mag-uwian. Lahat ng binuhasan namin, di ba? Ang ganda. Oh, yan. Ganda, pero ang pinakamaganda ngayon, bali time. Bali time. Ayun. Bali time daw ngayon. Ayan. Bali din naman mga Koragon tulad ng pinakita kasi nyo yung nakarang video. Sahudan dahil Sabado. Ngayon naman, bali time naman daw kasi Merkulis. Balihan na naman ngayon. Kaya yan, nagmamadali sila. Yung mga yung mga nagbubuhos doon na yun. Tapos na nilang nabuhos yun. Kaya Malaki din ang buka ano na yun? So ayun nga mga Koragon, ito na yung aming natapos sa maghapon. 4 kami dyan. Yan yung aming ginawa. Bukas lalatagan natin yung railing. Tapos dito papahaan natin yan kasi di pa natin napahaan. Apiki na sa oras. So yung mga Koragon, nag-uugas na sila dahil natapos sila magbuhos dito. Ayan yung binuhusan nila. Tapos yung andon binuhusan na rin nila. Kaya nagsipag-ugas na. Ayan.
Ayun.